Nahihirapan ako magpa-clearance kay ma'am. Kaya mo, tutulungan kita. Madali lang naman magpa-clearance. Sige. Hi, Hana. Hi ka dyan. Hoy, huwag ka naman ganyan. Alam mo, Bes, kung pipili ka ng jojowain, syempre yung may kaya na, di ba? Ikaw talaga ang choosy mo. Ang dami nagkakagusto sa'yo, pero ni isa wala kang gusto. Gusto ko kasi yung may negosyo, tapos mayaman. Ganun. Yang si Chris? Ano ba mapapala ko dyan? Hoy, grabe ka naman. Bakit? Totoo naman na, yung nanay niya nga titinda lang sa palengke. At least, marangal naman ang trabaho. Pero matagal naman ang asenso. Oh, anong oras na pala? Tara, pasok na tayo. Ay, oo nga pala. Uy, Bes! Yan dapat ang ginojowa. Hay nako. Si Renz? Umaasa lang naman yan sa magulang niya. Diba may negosyo sila? Tapos, tignan mo, nakakotse pa. Oo, pero ang balita ko, lagi namang bagsak sa school yan. At least nga, may negosyo ang pamilya niya. Kaya may pagkakataong yumaman. Hi, Hana. Hi, Jenny. Hi, Ren. Baka gusto niyo sumabay sa akin mamaya. Ay, hindi na. May dadaanan pa kasi ako. Sige na. Si Hana na lang, Renz. Salamat. Sige, ako na lang. O sige. O ano, mamaya na lang ah. Ano? Tara na, Jenny. Pasok na tayo. Oo, baka mahuli pa tayo. Tara. Hana? Ikaw na ba yan? Jenny? Kamusta ka na? Eto, okay naman. Teka, may balita ka ba sa mga ibang kaklase natin? Nako, wala eh. Simula nung graduate tayo, hindi ko na sila nakita. Teka, saan ka nga pala pupunta? Dyan lang sa mall. Nakakainip kasi sa bahay eh. Alam mo naman ako, mahilig sa window shopping. Sige, mauna na ako. Hindi kasi ako masundo ni Renz. Abala kasi siya sa negosyo. Talaga? Si Renz pa lang na pangasawa mo. Ang swerte mo naman. Siyempre. Buti ka pa. Pa-shopping-shopping ka na lang. Siyempre, kilala mo naman ako. Sige, Hana. Magkita na lang tayo sa susunod. Sige, bye. Ay, Hana. Si Chris pala, naalala mo? Yung dati mong manliligaw? Oo, bakit? Alam mo ba, gumanda na yung buhay niya at padating na din galing ibang bansa. Nagyaya nga siya ng salo-salo sa bahay nila eh. Talaga ba? Buti na lang nakita kita. Hayaan mo, sasabihin ko sa kanya na pupunta ka. Sa susunod na lang. Baka kasi abala kami ni Renz. Ikaw naman, tagal na nga nating hindi nagkita-kita. Basta, sasabihin ko kay Chris ha. Sige, bahala na. Alam mo naman yung mga negosyante. Hectic sa schedule. Sige, muna na ako. Sige, basta asahan kita ha. Sige. Oh, mabuti naman naggising ka na. Nagising na po ba kayo, mahal na prinsipe? Hana naman, ang aga-aga eh. Baka naman gusto mo magluto. Ano pa naman to? Diyos ko naman, Renz. Akala ko gaganda ang buhay ko kapag ikaw yung pangasawa ko. Ano magagawa ko? Sa akin ka bumagsak eh. Alam mo ba kung sino nakita ko kanina? Si Jenny. Buti hindi mo ako sinundo ng karag-karag mong motor. Dahil ang akala niya, naging maganda ang buhay ko sa'yo. Bakit? Kasalanan ko ba na nalugi ang negosyo ng tatay ko? Dahil yun sa pagsusugal mo, Renz. Diyan ka na nga! Tsaka iniimbitan tayo ni Jenny. Kanila, Chris. Sino? Yung dating mo manliligaw? Oo. Di pumunta tayo. Hindi pwede. Oh, bakit naman? Sabi ko kasi na may mga negosyo pa tayo. Ano? Ba't nagsinungaling ka? Anong gusto mong gawin ko? Sabihin kong naghihirap na tayo? Kasi nalulung ka sa sugal? Kaya nga na lang wala lahat ng naipundar ng mga magulang mo
Kaya gawan mo ng paraan para magbuka na meron tayong negosyo. Para kapag nakipagkita tayo sa kanila, hindi nakakahiya. Diyan ka na nga. Ano ba yan, Renz? Motor na naman? Ano ba yan, Hana? Araw-araw na lang? Eh, kung nagtatrabaho ko sana, di sana wala tayong problema. Ba't ba kasi hindi ka makapaghintay? Hanggang kailan ako maghihintay? Kapag namuti na yung mga mata natin? Ayoko pumasok sa trabaho, no? Dahil gusto ko, ako ang boss. Ewan ko ba? Sa dinami-dami nagkakagusto sa akin, ikaw pa itong napili kong pangasawa. Akala ko pa naman, gaganda ang buhay ko sa'yo. Bakit ba wala kang bilib sa akin? Gumagawa naman ako ng paraan, ha? Maghintay ka lang. Hanggang simula ka lang pala. Buti na lang natapos ko na yung clearance. Sabi ko naman sa'yo, madali lang. Ayan, ha? Ito nga pala, para sa'yo. Salamat. Wow, ang sweet naman. Sana all. Diba? Sabi ko sa'yo. Ano? Hatid na kita sa bahay nyo? Sige. Bye, Bes. Unan na kami. Bye, ingat kayo. Tara, doon ko kasi pinarada yung sasakyan. Pinasa mo lang pala ako sa puro pangako mo. Grabe ka naman magsalita. Hindi ito ang pinangarap kong buhay, Renz. Sana nga ako kang magiging buhay prinsesa ako. Mahal, maghintay ka lang. Responsibilidad mong bigyan ako ng magandang buhay. Mahal! Abang klaseng buhay ito kahit pamasahe, wala. Hoy! Bubunggoy mo ba ako? Pasensya ka na. Hana, ikaw na ba yan? Chris? Oo, ako nga. Hindi ka pa rin nagbabago, ang ganda mo pa rin. Salamat. Ba't ka naglalakad? Baka abutan ka ng ulan. Abala kasi kami sa negosyo namin ni Renz, kaya hindi niya ako may hatid. Saan ka nagtatrabaho? Tatrabaho? Hindi ako nang tatrabaho. Pupunta ako sa mall, masya-shopping. Naku, umaambon na. Silong muna tayo saglit. Teka lang, ba't may hawak kang folder? Kala ko pupunta kang mall. Ah, ito. May ilalakad lang ako para sa negosyo namin. Ikaw nga oh. May bago ka ng sasakyan. Yan ba? Katas ng pagiging OFW yan. Teka, gusto mo bang sumabay? Ah, hindi na. Salamat na lang. May dadaanan pa kasi ako. Sigurado ka ba? Oo naman. Paano? Nag-text na yung kausap ko. Sige, alis na ako. Sige, ingat ka. Hindi ko akalain na aasenso ng ganun si Chris. Sana siya na lang pala pinili ko, kung alam ko lang. Ni hindi ko mabili ang mga gusto ko. Hindi ito ang buhay na pinangarap ko.